One. May matangkad eh. Siguro makita landingan. Hindi makita landingan. Yung landing, oh. Nakabukong ka na pala. Sorry, nakapapulay ka pintura ko. Ngayon napili ng kulay. Design no. Magandang po, tapak ko arapian ba? Ang brown. Pag iba kay arapian, ano ka mang itom? Ha? Abo ka man itom? Kopi ko! Kopi ko! Sus, nandog ko iya, dabuwala. Malit, din nagkuran, ano? Din nagkuran.
kulay brown. Para hindi dumihin. May saya-saya. Si Kobe, oh. Di mo nang kaya sumalas ka? Nakakulong si Kobe.
Katabi lang namin yung ano, simbahan ni Padre Pio.